Kulay. Disconnected. Okay. Ito na. Connected. Ito na to. Connected na. Connected. Simple ako dito. Okay na. Try mo daw ko yan. Ano ba? Kaya, ganyan. Didi na yan. Okay na yung edit ko sa exam. Ano yung ipakit ng ginamit? Mahal mo yung pagkakatrabaho pa yung video ka na. Dramatic siya ito mapapahit. May ka. Ang bawang ka ang kating pag-buhay ang Okay, pala. May tingnan naman kami ng bulan. Ito yung mga dalang. Kaso,
Ako,
welcome po sa funeral ni Ate Glenda Santa Teresa. So, sa mga friends, families, and yung mga co-workmates, kung meron man po, welcome po sa inyong lahat. Ako po pala si Mariette Canyo, ang mag-lead po ng program ngayong gabing ito. So, ngayon po, alam naman natin lahat na ito na po ang last night ni Ate Glenda. So, magkakaroon lang po tayo ng kaunting program para sa kanya, tribute para po sa ating minamahal na si Ate Glenda. Ngayon po, bago po natin simulan ng programa, tinatawagan ko po si Pastor Franco para i-lead po tayo sa prayer. Sige po, pwede po bang tumayo ang lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos? Tayo po'y manalangin muna. Dakilang Ama, kami po ay nagpapasalamat sa gabing ito na kami po ay tinipon po ninyo. And Lord God, thank you po sa pagkakataon na kami po ay muling makapagpahayag ng salita. We pray, O Lord, na sa amin po magtitipon sa oras na ito. Tayo po ang aming tagapanguna. Ikay niyo po ang bawat isa sa amin. Ikay niyo po ang iyong mag-ipon. Lord God, pangunahan niyo po kami at ipanawan niyo po sa amin, Panginoon, yung aming pong mga pag-usapan na inyong salita upang hindi po masayang ang mga pagkakataon pong ito na kami po ay malayang makakarinig na inyong salita, Panginoon. Lord, patuloy niyo pong damayan ang amigan natin. Ganda, Panginoon, sa huling gabi na aming pong pagdadalamhati ay kayo po ang maging aming kaliwan, Panginoon. Patuloy niyo pong arugay ng bawat isa, Panginoon, na sa kabila ng masakit sa amin ang paglisan. Kaya Ate Glenda ay nandyan po kayo para kayo ang pumawin ito, Panginoon. Patuloy niyo po pawin ang aming mga lupa. Patuloy niyo po alawin ang bawat puso, bawat kaisipan na malungkot sa oras na ito. At kayo po ang maging sentro ng magtitipong ito, Panginoon. Muli nagkapasalamat po kami sa inyo po ang papuri. In Jesus' name of pray. Amen. Thank you po. Ayun po, magkaroon muna po tayo ng konting awitan po. Tinatawagan ko po ang ating praise and worship team po. Ayan, muli magandang gabi po sa ating lahat. Sa kabila nga po ng lungkot at pagdadalamhati na ating naranasan ngayon, narito pa rin tayo nagkakaisa, hindi lamang po para tayo magluksa, kundi upang magpasalamat pa rin po sa ating Panginoon dahil sa buhay na ibinigay niya sa ating mahal na buhay, sa pang-araw-araw lagi siyang naging tapat. Siya'y totoo, masakit ang mawalan, pero sa gitna ng sakit, patuloy nating maalala na ang Diyos ay nanatiling pa. So praise God. So sa mga oras na to, ang last will and testament po ng ating minamahal sa buhay na kapag siya'y namatay, lagi tayo mag-awitan, mag-fellowship. It's so hard to accept, pero sabi nga ng Panginoon sa Matthew chapter 5 verse 4, magpala ang mga tao magdadalamhati sapagkat tayo niya kay nangaalipin. Amen po ba? So at this moment, sabay po kang umawit na may kagalakan sa ating puso. Sabay-sabay po tayo umawit ng banal mong tahanan. Para susubawa
aming pagdadalamhati sa gitna ng tanong at sakit na pinakahakawakan pa rin namin ang katotohanan. Hindi ka kailanman nagkulang, Panginoon. Minsan, hindi namin maintindihan ang nangyayari, pero nakikita namin ang iyong kabutihan. Salamat, Lord, dahil kahit may mga bagay kaming hindi may paliwanag, patuloy mo kaming inaalagaan, patuloy mo pinapatatag, at alam namin sa langit, sa iyong piling, wala nang sakit. Kaya alam din namin, Panginoon, na ang aming minamahal sa buhay ay nasa kapiling mo na po. Dahil nasabi niya sa akin, sinurado niya na ang buhay niya sa Lord. Kaya kami lubos na nag-aalala dahil alam namin sa huling sandali binigay niya ang kanyang buhay kay Kristo. Sabay niyo po kami nagawin. Tinatawagan ko po ang ating MC para tayo pangunahan. At Imay. So maraming salamat sa ating praise and worship team sapagkat kinakaya pa rin nilang kumanta sa kanilang emotion ngayon. So, muli po, salamat po sa lahat ng dumating. Salamat po sa pagbibigay ng oras at pakikipagdalamhati sa amin. So, ngayon po,
nakakabilib yung mga batang ito kasi sapagkat alam naman natin na nawalan sila ng minamahal sa buhay. Kung ako siguro yun, hindi ko na siguro kakayanin pang ibukas ang aking bibig sapagkat pagluha na lamang ang aking magagawa. Ngayon po, ngayong gabing ito, ang unang hakbang para sa acceptance na si Ate Glenda ay hindi na natin makakasama bukas at magpakailanman. Ngunit ang best part naman dito is she is no longer in pain, that she is with God now. Ngayon po, at tinatawagan ko po si Pastor Franco Santa Teresa para bigyan tayo ng kaunting introduction kung paano natin i-accept na mawalan ng isang minamahal sa buhay. Kapasalamat pa tayo na tayo po ay nanditong lahat upang sa huling gabi, sa huling sandali ay kasamahan natin ang family natin, Glenda. Ano po? Sabi nga ni Ate kanina, maging sa pag-awit ang hirap. Ano po? Dahil tayo ay nawala ng mahal sa buhay. Pero for the glory of God, ay gagawin natin ito. Ano po? Sa gabi ito, kami nagkapasalamat sa inyo na kayo po ay nandito. Bukas ay hatid na natin si Ate Glenda sa kanyang huling hantungan. By the way, ako po si Pastor Franco. Kapatid po ako ni Joe. Ako po ay taga Minalabak din. At thank you po na kami po ay nandito upang hindi lang makidalamhati sa family na Ate Glenda, pagkos ay makapagpahayag po ng salita ng Diyos para sa ating pong lahat. At kami po ay naniniwala na hindi po ito aksidente na nandito po tayo. Hindi po tayo nandito para lang makiisa, makidalamhati, pagkos ang layunin po ng Lord sa atin ay para marinig ang kanyang salita, marinig natin ang kanyang mensahe na mahal po tayo ng Diyos. Sino pong naniniwalang mahal tayo ng Diyos? Sa kabila po ng ating dalamhati ngayon, patuloy hong pinapahayag ng Diyos sa atin na tayo ay mahal na mahal niya. Ano po? Hindi po nagkulang ang Panginoon. Yung tama po yung inawit nila kanina, ano po? Tama po yung inawit natin kanina. Kahit kailan, hindi nagkulang ang ating Panginoon. Kahit nang wala si Ate Glenda, nung last 2 months po nawala ang aming nanay, pero wag po natin isiping nagkulang ang Panginoon o pinabayaan tayo ng Diyos. Po, hindi po. Kahit kailan, kahit ni katiting, hindi po nagkulang ang ating Panginoon. At ito pong gabing ito, ang hatid po sa atin ng mensahe natin kung pag-uusapan ay pagpapala sa inyo pong lahat. Ano po? Nais ng Diyos na talagang makilala niyo siya ng lubusan kung sino siya sa buhay po natin. Ano po? Sa Ate Glenda ay wala na sa physical, pero kasi kapiling po siya ng ating pong Panginoon. Darating po ang araw na lahat po tayo ay mamamatay. Lahat po tayo babawian ng buhay. Ano po? At darating ang araw na makikita natin, makakasama natin sa Ate Glenda sa tahanan ng ating pong Panginoon. At ngayong gabi, isa sa mga magandang balita ko sa atin, dahil sa ating pong kaisipan, siguro ay ang dami ho nating katanungan sa panahon ng ganitong sitwasyon, sa panahon ng ganitong pagdadalamhati. Ang dami ho nating tanong sa ating kaisipan, bakit namatay siya ng maaga? Kasi kung tayo pong tatanungin bilang tao, pag bata pa tayo, dapat hindi po na mamatayan ho. Pero talagang ito ho ay nilob ng ating hong Panginoon. Hayaan po natin na yung ating mga katanungan sa ating kaisipan ay talagang masagot ho ng Word of God. Kasi
Word of God lang po yung kayang sumagot sa ating mga katanungan na hindi kayang arukin ng ating pong mga kaisipan. Kasi po, ang kaisipan ng tao ay talagang limitado lang ano ho. Pero yung Word of God ay talagang pag ito ho yung nagsalita, nagsabi sa atin, dapat ho nating paniwalaan. Ano po? Handa na po ba tayo? Ngayon po, ay sa pagkawala ng Ate Glenda, maraming sasabi, ang bata niya pa para siya ay mawala. Actually po, pinomonitor ho namin nung si Ate Glenda nasa hospital. Sabi ni Job, kaya po, gigilat ni Glenda. Tumitingin siya sa akin, umiyak siya. Halos, kung siya tatalagin, ayaw niya pang mamatay, ayaw niya pang mawala sa mundong ito, ayaw niya pang iwanan ang kanyang pamilya. Ano po? At sa sitwasyon nila, parang grabe ano po, durog na durog yung puso natin. At minsan hindi natin kayang intindihin, arukin yung bigat na yun. Ano po? Kahit pag may bagyong dumaan, baha, lindol, kaya natin pagtagumpayan yun eh. Pero po, pag ikaw ay namatayan ng mahal sa buhay, ang hirap tanggapin sa ating sarili. Ano po? Lalo po sa parte na nanay, sila yung maghatid sa uling hantungan sa kanyang anak. Mahirap sa kanilang pakiramdam. Pero, hayaan niyo po, natulungan tayo ng Word of God para masagot yung katanungan natin, bakit ito nangyayari sa buhay po natin. Ano po? Sabi po ng aklat ng mangangaral, ano po, ng Ecclesiastes, ang lahat daw po sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Ano po, yan po ay mismo sinabi ng Word of God. Ang panahon ng pagsilang at panahon din ng pagkamatay. So, bagamat masakit po sa atin na mawala ang mahal natin sa buhay na si Ate Glenda, pero ito po talaga itinakda ng Diyos eh. Hindi ko natin ito itinakda, hindi ko ito itinakda. Wala pong kahit si Mayor, kahit ang ating pong presidente, wala pong nagtakda ng kamatayan ng tao. Malinaw sinabi ng Bible, lahat ng bagay dito sa ibabaw ng mundo, ano po, ay may kanya-kanyang panahon, kanya-kanyang oras. Kung ikaw ay isinilang, ikaw din ay darating sa mundo ng kamatayan. Ano po? Yun po ang katotohanan ng sinabi po ng Biblia. Kaya po, masakit man sa atin na talagang mawala si Ate Glenda, pero hayaan niyo pong tulungan tayo ng Word of God na ito'y totoo na talagang sinabi sa atin, na itinakda sa atin ang mabuhay, itinakda rin po sa atin ang talagang mamatay. Hindi nga lang po pare-parehas, ano po, darating po ang araw na baka bukas ay mamatay ako, mamatay tayong lahat, pero lahat po ng tao ay talagang darating sa kamatayang pisikal. Ano ho? Ito po ang katotohanan ng sinabi ng salita ho ng Diyos. Kaya po sabi ng aklat ng Ecclesiastes chapter 7, verse 2, mas mabuti pang pumunta sa bahay ng namatayan. Ano po? Ay, mas mabuti pang pumunta sa bahay ng namatayan kaysa bahay na may handaan, sapagkat dapat alalahanin ng mga buhay na siya man ay maghatakda ring mamatay. So maliwanag mo sinabi ng Bible na lahat o tayo ay darating sa kamatayan. So ang tanong po dito, handa na po ba tayo pag dumating ho sa atin ang araw na kung saan tayo po ay bawian na ng buhay? Kasi po ang buhay natin, ang hininga natin ay ito ay hinaram lang natin sa atin ng Panginoon. Ang ibig mong sabihin dito, pag tayo po biniwanan ng buhay, tayo po ba ay nakahanda na talagang humrap sa Panginoon? Kasi po, minsan sa mundong ibabaw po natin, ay hindi natin nabibigyan ng oras, panahon na talagang makinig sa Word of God. Salamat po na meron tayong pastor dito, meron pong church sa malapit po ninyo. Ano po, nilagay po yan ng Diyos hindi para lang makasama ninyo sa inyong community, bagkos yan po itutulong sa inyo para maintindihan ninyo, maunawaan ninyo, makilala ninyo kung sino ang Diyos sa buhay po natin. Pakilala natin si Jesus na nandan siyang nagbayad ng ating pong kasalanan. At nais pong sabihin dito sa atin na dapat natin siyang tanggapin as Lord and Savior sa buhay po natin. Kasi po, wala pong mabubuting gawa ang pwedeng makakapagligtas sa atin pagdating po sa kabilang buhay. Wala hong kahit ganong po tayo kabuting tao, ano po, kung hindi natin tanggapin si Christ as Lord and Savior, ano po, wala hong patutunguhan ang ating pong kaluluwa. Subalit, ang napakaganda po, pinapayag ko sa atin ng ating pong salita ng Diyos na kailangan natin tanggapin si Christ as Lord and Savior sa buhay natin
Para pag tayo po ay biniwi ng buhay, ano po, bukas, mamaya, sigurado kapiling po tayo ng ating Panginoon. Ano po, na tayo po ay mamatay man sa pisikal, mawala man tayo sa mundong ibabaw, safe po tayo sa harapan ng ating Panginoon. Kapiling tayo ng Diyos sa Kanya pong tahanan. At alam niyo po mga kapatid, ang kamatayang pisikal ay hindi po ito ang katapusan. Bagos ito po yung umpisa o simula na makapiling natin ang ating Panginoon. Sabi po ng aklat ng Filipos, sabi po ni Apostol Pablo, sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Kung ako'y mananatiling buhay, ito'y pakinabang, sapagkat marami pa akong magagawang mabubuting bagay. Hindi ko ngayon malalaman kung alin ang aking pipiliin. May pagtatalo sa loob ko, nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti. Sabi ho dito ni Apostol Pablo, to die is to gain. Yung pong ating kamatayang pisikal, ito ho yung umpisa na makasama natin ang ating Panginoon. Kasi po, dito sa ibabaw ng mundo, dayuhan po lang tayo dito. Ang talagang ating original na tahanan ay sa piling ng ating Panginoon Diyos. Kung niyo pong makikita, pabata ng pabata ang mga namamatay sa ngayon. Ano po? Subalit, ang tanong ho sa atin ng salita ng Diyos, pag tayo po'y binawian ng buhay ngayon or bukas, handa na po ba tayo umarap sa Diyos? Tayo po ba ay iligtas na? Tayo po ba ay may assurance na talagang sa piling tayo ng Diyos pupunta? Kaya po sa mga pagkakataong mayroon pong nangangaral ng Word of God, huwag niyo pong sayangin ang pagkakataon na kayo po ay makarinig at makinig ang salita ng Diyos. Kasi dito po, ito po yung magsasabi sa atin kung ano pang dapat natin gawin upang tayo po ay magkamit ng buhay na walang hanggan. And next po, sabi po ng aklat ng John, chapter 14, verse 1 and 3. Huwag kayong mabagabag ng kalooban, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Sa ibang salin po ay mansion. Ano? Kung hindi ito totoo, sasabihin ko pa sa inyo, pupunta ako roon upang ipaganda ko kayo ng inyong matitirhan. At kapag naipaganda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Nais po mismo ng Lord na ayaw kayong mahiwalay niya sa Kanya. Na po, nais ng Panginoon na pag tayo po'y binawian ng buhay, kapiling tayo ng Diyos. Gusto po ba natin yun? Na tayo po'y pag binawian ng buhay ay nasa lugar tayo na kung saan ligtas na ligtas tayo. Nasa lugar tayo na kung saan talagang inihanda ng Panginoon. Maliwanag kung sinabi dito ng ating Panginoong Yesus na meron siyang inihandang tirahan para sa atin. At ako po'y naniniwala si Ate Glenda ay kapilingan ng ating Panginoon. Mahirap sa atin, mabigat sa atin, pero alam niyo po, darating po ang araw na makikita natin si Ate Glenda sa tunay ng tahanan na inihanda ng ating Panginoon. Nakapiling natin ng Diyos habang buhay. Kasi po, yung buhay natin dito sa ibabaw ng mundo ay pansamantala lang. Ano po? May namamatay, 40 years old pa lang namamatay na, 50 years old namamatay na mas bata pa. Ano po? Kaya po yung buhay natin dito sa ibabaw ng lupa ay talagang pansamantala lang ho. Kasi dayuhan lang tayo po dito. Hindi po talaga ito yung permanente nating tirahan. Ang ating pong permanenteng tirahan ay sa piling ng ating Panginoon. Alam niyo ba kung gaano kaganda sa piling ng Diyos? Sabi po ng aklat ng Revelation, o pahayag, narinig ko ang isang tinig na malakas at tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ay magiging Diyos nila. At papahirin nila ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis, at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Alam niyo po sa piling ng Panginoon, hindi na natin mahirapan, ay hindi na po natin maranasan ang hirap na dinaranas natin dito sa ibabaw ng lupa. Sabi ko dyan, maging ang ating pagluha ay papahirin ng Diyos. Kung ano pong hirap na dinaranas natin dito sa ibabaw ng lupa, hindi na po natin maranasan sa piling ng ating Panginoon.
Kaya po kayo na lamang yung nais ng Panginoon na tayo po ay makarinig ng kanyang salita upang tayo po ay magbigay ng pasyan na tayo po ay tumanggap sa Kanya as Lord and Savior. Sabi niya, sa Kanyang tahanan, wala nang dalamati, wala nang pagluha, wala nang paghihirap na kung saan lahat nakikita natin, nararanasan natin dito po sa ibabaw ng lupang ito. At ito po ang dahilan kung bakit tayo po ay nandito upang makarinig ng Kanyang salita. Sabi po ng John 16, ganoon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan sa ating pong lahat. May binigay niya ang Kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Naisip po bang magkaroon ng eternal life? Buhay na walang hanggan na kung saan regalo ng Diyos sa atin. Nais ng Diyos na tayo po ay makapiling niya sa habang buhay na tayo po ay lumipas pa ng ating buhay dito sa ibabaw ng lupa. At kung nais po nating tanggapin siya as Lord and Savior, pwede po tayo sumunod sa aking kong panalangin. Ari inyo pong inyong panalangin ang aking babanggitin. Sumunod po kayo sa aking panalangin at ari inyo pong panalangin ninyo at kausap niyo po ang Diyos sa gabi pong ito. Pwede po bang lahat ay tumayo saglit? Ayan. Ipikit ho natin yung ating pong mga mata. At kung nais niyo pong sumunod sa aking panalangin, banggitin niyo po ang aking babanggitin. Kung nais niyo pong tanggapin si Christ as Lord and Savior, sabihin niyo po, huwag po kayong mahiya. Ang mahalaga po ay maparinig natin sa Panginoon na ating siyang tinatanggap sa gabing ito bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Sige po, sundan niyo po ang aking panalangin. Panginoong Diyos, salamat po, Lord, sa inyo pong salita. Salamat po, Panginoon. Ngayong gabi ay narinig namin na kami ay mahal na mahal ninyo. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. At nalaman po namin na kailangan naming tanggapin kayo bilang Diyos at sarili ay kapagligtas. Ngayong gabi, Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng buhay ko. Aming pong pinagsisisihan ang aming mga nagawang kasalanan at hayaan niyo po na pumasok kayo sa buhay namin. Ngayong gabi, kayo na po ang manguna, kayo na po ang masunod, kayo na po ang may-ari ng ating buhay. Dakilang Diyos, ngayong gabi, tinatanggap kita bilang Diyos at tagapagligtas ng buhay ko. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking panalangin. Amen. Amen. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat po ng sumunod sa ating pong panalangin, kung nais niyo pong mas higit pang makilala si Kristo, si Christ sa buhay natin, lapit po kay Pastor at siya po ay makakatulong sa inyo kung ano po ang gagawin natin para mas higit po nating maranasan na experience po yung blessing at kapangyarihan ng ating pong Panginoon Diyos. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po, Pastor. Yun po, maraming salamat sa ating pastor sapagkat siya ang naging way sa atin para malaman natin kung paano tayo tunay na maliligtas. Ngayon po, alam ng Panginoon ng lahat alam niya na kapag tayo ay namatayan, tayo ay tunay na magdadalamhati. Kaya meron siyang sinabi sa Biblia kung
anong mangyayari sa mga namatay at kung paano sila mamamahinga sa piling ng ating Panginoon kapag siya ay tunay na tinanggap bilang tagapagligtas at Panginoon. Ngayon po, ngayong gabing ito ay isa sa mga dapat nating gawin ay i-accept na si Ate Glenda ay wala na. Kahit na masakit yon sa tunay na nagmamahal kay Ate Glenda, ay ito ang unang hakbang para siya ay mapanatag naman sa kanyang kinaroroonan. Ngayon po, pakinggan naman po natin ang mga tao na magbibigay ng mensahe, ang mga taong tunay na nagmamahal kay Ate Glenda. Sila po ang mga taong nagpagod, nagdadalamhati, na tunay na nawalan. Ngayon po, tinatawagan ko po yung friends ni Ate Glenda na kung sino man po ang gustong magbigay ng mensahe sa kanya ngayong gabing ito. Pwede po kayong pumunta dito sa unahan. Kung meron man po. Meron po bang friends dito sa Ate Glenda? Sino ba yung mga friends dito na Ate Glenda? Kapitbahay, katrabaho. Siguro masyadong masakit para sa kanila ang magsalita kasi tunay din silang nawalan. Ngayon po, tawagan naman natin yung kapatid ni Kuya Jukes, si Ate Jackie Santa Teresa po, para magbigay ng mensahe ngayong gabing ito. Ate Jackie. Marina Bagay po sa Iloga, boss. Mapapakantugan ni medyo ano pa ako, bilas. Bilas. Oo. Totoo lang ako talaga magtara, kaya hindi ko nakimaray. Pero parang katigilin, matarap ako. Ano po kani, sila Kuya Jud po, 7 magturugan. 2 lang sindang lalaki, si Pastor Franco, agong ko po, tapos si Kuya Jud, agong nakatigilan. So, sa pamilya po, kami lang natin Glenda ang agong na babae, naduwangan lang na. So, kami po naging kaya man nga po kami kung magkaiba na sa kami naka-star sa Maynila man niya yung banda. Pero, kung bibilangan ko po, 10 taon ko na siya katistado, 10 taon ko na rin siya amiga. So, sa mga day po masyado nakakatistado kay Ate Glenn, sabi lang po ang mga sinasabi kang kagabusan ng mga nakakabistado sa iya o mga kaibigan niya, amiga, amigo. Siya ang sa pinakamabuot na nabistado nila. Sa kumang po, yung man lang din ang masasabi ko. Maya pa ako masabi, sobrang buot talaga ng tao. Kaya, mamumundo ka talaga, hahanap-hanapon mo siya. Kasi, pakulang mabuot, malambing, masikaso, papailingan ka talaga ng pag-care. Di ba po kita, pag pinahilingan ka ng pag-care, talagang mapapadangat mo ang sarang tao. Di ba po? So, naaraman ko po na mayat na siya. May mga pag-ipok na tayo talaga ako nakaturo. Dahil ko aram, dahil ko man siya. Bako man ako tugang niya, bako man ako inaan niya, bako man ako awaan niya. Pero na-witness ko po kaya kung garano siya kabuot sa bawat tao na nakapaligid sa iyo. Yes po, mamundo na maraming gabistado ko kaibigan na mabuot, mapag-care. Pero sa isang banda po, nakakaugma. Aram po, nilumunta arami po, naligtas siya. Arami na safe siya. Arami na, para sa inyo, eh, banon niya na ang Diyos. Yan po ang nakakaugma. So, wala kayo po kung ibang sasabihin, kundi, Ate Glenn ko niya ang namandigdig.
Kamusta ka? Namimiss ka. Namimiss niya ako. Namimiss ko yung sobrang buhot mo. Sobrang basikaso mo na meron time na pag-uulit po kami madalas kaya pumunta kami sa harong ningga nagtutulog. Sabihin niya maturog na lang yan, masakat na lang. Pag sa itaas kung maturog, okay lang ka mo dyan, Jack. Okay lang ka mo dyan, Jackie. Baka may kulang sa duwang mo lang. Tapos pinag mo sinasabi ko, tiglan magiging ako, tiglan lang. Anong lutoy si Jackie? Paarang ng paarang? Parang paarang sila to. Yan ang pinag sinasabi. So, may kapunta lang yung masasabi ng tao. Sa tao na yan. Kaya, nakakamundo lang. They need to serve. Namatiwan kung yung mga namati niya bago siya nagdadal. Pero yun po kaya ang plano ng Diyos. Kaya talagang tanggapin na lang talaga. Tanggapin na lang. Gamos na nagpapadami sa inyo. Yun lang po. Salamat po. God bless us all. Thank you po, Ate Jackie. Ngayon po, tinatawagan ko naman po si Ate Joy para magbigay naman ng kanyang message. Ayan, magandang gabi. Ay, bikulong ko na lang. Maray na banggi po sa gabos. Ako, ang masasabi ko lang kay Glinda, siya tong daw ang hani, bako ko siyang tugang. Pinamati niya sa ko na si comfort niya, na nakakuha akong problema, yaon siya. Dahil niya ako pinabayaan. And minsan dahil niya ako tinuring na ibang tao, bagkus tinuring niya akong tunay na tugang. Nasaksihan ko ang kulog na namati ni Frenny kasi anapod ko sa iya Frenny. Aram ko na yaong ka na ki Lord. Aram ko na tinanggap mo si Lord dahil kang nasa ospital ka, nag-prayer kita, sabi mo okay na. Dahil nada kami magmundo, katanggap niya na siya maghangin. Kaya ang masasabi ko sa imo, Frenny, dahil ka malilingawan, dahil ka mawawara sa puso ko, dahil ikatong kita kan mga aki kong inispoil mo, tinatao mo, dahil ko kayang itao. Sobrang padangat ka hanggang sa huling hininga. Sinabi mo, Ate Joy, dahil mo kubayaan si Nunong, taara mo kung ikalang ang tunay na nagmamahal sa inyo. Kaya mo sobrang kulog, nawawala siya hindi sa kinaban. Pero, magitang magilibo, tanggapon talaga. Kaya, Frenny, aram ko, yaong ka na ki Lord. Kaya, yan lang po ang nasasabi ko. Thank you po, Ate Joy, sa iyong message. Ngayon po, tinatawagan ko naman po si Luis para magbigay din ng mensahe. Hello po, good evening po. Gusto ko lang po magpasalamat si mga nag-araten po ngayon. And ang message ko lang po ito. Thank you po sa gabos na naitawang mo sa ko. Kung hindi naman itong tigiban mo ko para mag-out, may dayo ako sa sarsugo. Ang sabi mo, kung anong kang nagabos sa kaipong ko, dyan sa pagdayo. Nga, dawa, nasusubok ako sa imuta. Kadapon kong kaipuhan. Pero, para sa imo, mayat na ng pakiram doon sa kontak. Ako ba mo lang? Umabit, di pa ko dito. May guyabano kami doon. May akong madadara. Tawag sa inyo.
Sana alam po. Thank you po. Thank you, Luis. Napaka-emotional talaga. Ang hirap na hindi ka madala eh. Ngayon, tinatawagan ko naman si Joanna para magbigay ng kanyang message para sa kanyang tita. Hello. I'll prepare something. I'll start this message through this verse. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 2 says that there is a time for everything and a season for every activity under the heavens, a time to be born and a time to die. This verse reminds us the truth that it's hard to accept that everything in life has its time. And while we understand this in our mind, it doesn't make it any easier on our hearts when someone we love so deeply is already taken from us. It's really hard to accept that my tita is gone now. At first, I didn't believe to my sister after she sent me a screenshot of their convo saying na my tita is gone na daw. Even my sister didn't believe yet, so she came to the hospital to confirm. Then after a few minutes, she sent me a picture of my tita. I was completely stunned. It was like the world stopped for a moment. I couldn't breathe. My hands started shaking, and I just stared, unable to believe it. My heart didn't want to accept what my eyes were seeing. Yes. My tita is now at Abraham's bosom. At that time, I kept on asking God, why? Why so early, Lord? I am just planning to visit her on Friday, pero hindi na kinaya. Yes, nakakatampo at the same time. But I know that it is God's plan, and everything happens for a reason. All I need to do is to accept the reality, and thanks to God, because Tita won't suffer anymore. August 26, 2025, when the last time I saw her, it was my lola's birthday. Nalala ko pa noon, nag-aaral ako, tapos pumasok sa kwarto and said, ano na yun si Juna, nag-aaral na naman. And I just smiled at her and said, syempre man sayang ang tuition. Madalas din ang greetings namin is not casual. Masabi yan, makanusog kami to. And I replied, ika nga naman yung kilay. E pareho na lang kami natatawa, knowing na pareho naman kami walang kilay. She always said that wag ko daw maging habit ang pagpupuyat. Dahil sa academics, wag ko daw pabayaan sa sarili ko kasi unhealthy daw ang pagpupuyat. Hindi ko naman daw kailangan na i-pressure ang sarili ko. Bonus na lang daw kung may awards. Basta ang importante sa sarili. Lastly, as Tita always said, we don't need a lot of friends because having each other is more than enough. I agree with this since kapag kami talaga ang sama-sama, tsak na hindi mo mararanasan na ma-left out. Tita always spoil us. Yung tipong kahit short siya sa budget, gumagawa pa rin siya ng paraan para may regalo siya sa amin kapag Pasko. Kung hindi naman, ay palihim siya namimigay ng pera. With or without occasion, she always spoil us in many ways. Yung tipong nasa kanya ng lahat. Standard eh. Kaya why would I lower my standard when tita existed? Naalala ko pa noon before my 18th birthday, she asked me if may cake na daw ako. And I said, wala pa tita. Tapos ang next reply niya is nagsend na siya ng mga designs ng cake at pinapili ako kung alin daw gusto ko. Lahat yung first layer lang, pero hindi siya pumayag ng ganun lang. Instead, pina-second layer niya lahat plus cupcakes para daw bongga. Agad naman ako nagsabi na sobra na yan tita, mahalo na yan. And ang sinabi niya lang is, okay lang yan, love the kama. She's so generous, kind, humble,
yung tipong wala ka na talagang hanapin sa kanya. Wag mo lang siyang awayin dahil baka pag-check mo sa messenger ay nakablock ka na. Good thing na never naman ako na-block ni tita. I remember din ng mga bata pa kami, talagang naging kaaway namin na si tita. Yung tipong nag-compose pa kami ng kanta para ng mga kapatid ko para lang pikunin si tita. Pasaway kami. Pero kahit gano'n, yung pagmamahal niya ay nanatili. Tita loves us so much. She treated us more than nieces. Favorite niya nga akong lagyan ng kilay noon eh. Ngayon naman ay pinagtatawanan niya ako ng sobra dahil sa pagka-inosente ko. I will miss her genuine love, smile. And to conclude this, as the Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 8, to be absent from the body is to presence with the Lord. I believe with all my heart that you are now in His presence. No more pain, no more sorrow, only peace and joy. Rest well, Tita. You will always be loved, always remember, and always miss. I love you so much, Tita. Thank you, Jo. Doon napakahaba ng message ni Jo, So, at least, may nakuha tayong sa kanya, sa relationship niya with Ate Glenda. Tunay nga talagang na-spoil na Ate Glenda yung mga pamangkin niya based doon sa mga speech ng mga taong ito. Ngayon, tignan naman natin kung gaano ka-spoiled si Jinky kay Ate Glenda. Hello po, good evening. Naaraman ko po na may na si Tita. Ako lang tita ang nawakan ako, kundi friend, close friend, kasi siya tong tita mi na dawa, medyo harayo yung gapning, talagang ka-vibes ni siya, dawa, pag nag-hindi po siya sa room, talagang yung banding ni kapag ka-chika, ang naraman ko po na maya na siya. Sobra akong nakulugan kasi nakulugan isipon na mayo na si tita, mayo ng maran sa kuya about sa mga akin niya na every time na ma-message siya, halabaon, malatay lang nobela talaga. Pero ka nagbabasa ng story, pero talagang detalye siya naglalaan kang may isasabi niya talaga. And then, sa mga day po nakakabistado sa iya, sobra pong buot niya. Talagang ginigibo niya ang gabos para sa mo. Dawa, pamangkin niya kami. Sobrang mapagbigay siya sa mga kaipuhan niyo po sa school, gamit, or ano pa man, sa mga gift na tinataon niya po. Talagang super thankful kami kasi saro siya sa pinaka-mabuot ni tita na talagang tinatawag gabos para sa mga pamangkin niya. And terminas ako sinasabi na huwag kaming conversation ni tita na talagang di ko matanggap. Sabi niya, after po kaya kasi inot niyang operation, nagtapo siya sa ko kasi sabi niya, day man lang po na ako sa iya nagbisita kasi po busy man din ako sa school and hindi explain ko man sa iya. And then muna po na nakapagbisita ako sa iya. Sobrang nalungkot po ako kasi day ko siya makaulan kasi yun na nga po, malala na po ang namabati niya. And then sabi ko sa iya, tita, yaw na ko digditay ka na magtampo, magbata ka na dyan. Yaw na digditay ang pinakang makalus mong pamangkin. And then, kung nag-message po sa kausitugang ko na, kung ngayon po da ako, sinabi niya po na mayon na si tita. Sobra po, makalugod. And then, sabi niya sa kuya na, sige yan ha, sa inyo po, pabayaan.
I-guide nindo siya. I-guide nindo siya. Kadang-ato nindo siya na tunay na tugang. And then sabi ko sa iya, dahil ka daw kayo magparataran ka. Sa kuya po makulugod. Pero sabi ko sa iya, araw mo man na sobra kong padangat ang aki mo. Dawa ka to pa man. Yan po. So, si Urimeng Ulay na about po sa akin. And then, sobrang thankful po ako sa iya kasi saro siya sa naging tita ko. And then, gabos-gabos niya po tinataw para sa muya. So, sa muli, I love you so much, tita. Good luck po. Thank you, Chinky. Ngayon naman po, tinatawagan ko si Janice para magbigay din ng kanyang message sa kanyang tita. So, ayun, good evening po sa bawat sa... So, gusto ko lang sabihin na yun nga, lahat naman sinabi na si tita, isaro siya sa pinakamabuot na nabistado niya. Si tita is everything. Siya tong pinakang maribok sa GCME. Siya tong siging kulit na, uy, ano na mga daraga, huli-hali ka mo, uy, mga daraga, tagbindo ko sa post nindo kapag may outing kami. Si tita tong sinasabi niya na everything na matake kami ng picture, uy, dapat itong static ha, para magayon ang posta. Si tita tong masasabi ko na, padang-adang talaga kaming maray. Ang favorite hobby ni tita is magdala ng K-drama. Every time na may bagong luwas sa K-drama sa Netflix, sige siyang sabi na, uy, open mo na ng account ko sa Netflix na madalan kita para may kachika ako kung anong mga nangyayari sa K-drama. Si tita tong, araw mo tong, dawa, busy ako, sige siyang chat na, uy, dumali-dali ka na, tapos mo na ang episode hanggang 12, dapat sa sarungal daw matapos mo na yan. For the puyat kami kay ni tita, every time na may bagong luwas na K-drama. Tapos, alam mo to, kapag every time na down na down talaga ko, dati, di ko talaga siya friend, like, alam mo tong very close, kasi nasusubog talaga ako sa iya. Pero sabi niya sa kuya dati, katong time na nag-stay ako duman sa Inta na, ano ko man nasusubog sa kuya, tita, magbaga ako. Si tita to nagsabi na, mura na gabos ka barkada mo, ako yaw, niti para sa imo. Si tita to nagsabi na, ako, kaming pamilya mo, totoong barkada mo. Kaya kapag may problema ka sa ka magsasabi. So, lahat ng frats ko, kay tita ko tig-chat, sabi ko, tita, harap ka yan. To comfort me, lagi niya akong tig-sasabihin na, uy, may free time ka, maluwas kitang luwa. Itong gawa, ano mo to, nasa trabaho siya, nag-chat sa kuya na, uy, duni, kaya ako niya sa kuya. Minsan, sige siyang chat na, uy, duni, ano yung ka man nag-out, yun ako ito sa SM. Sa SM, mahilig kayo si titang nagduman. Masabi siya na, di ka na magparamundo dyan, ano ta na lang, SB ta na lang yan pagpararamot mo. Tapos ako, nasusubok ako, to sabi ko, gastador ka na naman. Sinasabi ko na, magtipid-tipid ka man daw, tita, gastos diki, gastos naman. Pero ano mo tong feeling na, para mapaog mo tong pamangkin niya, tinataon niya talaga gabot. Tung last time na shopping ni tita, nagbakal siya katong sapatos, sa work niya daw. Ako tigpapili niya kato, sabi niya, uy, anong magayon na sapatos, si tita tong, ano mo tong termi niya sinasabi na, uy, baka day bagay, baka day naman akma sa age ko. Pero permi ko sinasabi na sa iya na, magayon ka man baga, bagay man bagayan sa imo. Tapos tong time na, sila shopping ni kay iyan, dayan araw ka mga tugang ko, kasi nagranta ko sa iya, tig-comfort niya ako, nag-alik kami doon.
Tigbakalit niya akong bado. Sabi niya sa kuya, magpili ka na dyan daw. Anong gusto mong bado? Tababakalong ko sa imo. Ako man, nasusubog ako kasi SM to. Mahal baga mga bado siya. Sinasabi ko na yung taman daw sa imo. Mahal-mahal man ka mga bado diktiyo. Sinasabi niya na isipon mo na lang gift ko na sa imo. Sabi ko sa iya, permi mo na lang gift sa kuya. Kadakol-dakol na. Tapos, ayun na po. Si tita to nagpili ka itong bado kong color violet. Na paborito ko ang violet color. Yung time na nagbantay ako sa iya sa hospital, kay ba na po si Tita Girlie. Sabi ko, kila ate na ate, di ko niya ako kaya na mailing si tita. Ito kayang araw mo tong last ko siyang nahiling, makasag pa siya, tapos biglang mabungad sa ko ang araw gantong itsura. Pagkabot-abot ko hospital, nagluwas tulos ako, pati ko talaga kinaya. Nagparahindi ako sa luwas, sinabi ko kay ate na, saan araw na kayo si tita? Sabi sa kanya, Mami Jane, kusagad mo ang buhat mo, ta dapat ito pa yung titita na maluya-luya kita, kita dapat ang magtao sa ilang kusot. Habang pinupunasan ko si tita, nakinalintura siya kapnain na to. Makalago ng buhat ko, itong feeling na, sinabi ko sa iyo, magbuhat ka na dyan, tatadalang pabagay kung tayo drama. Tapos, after kanto, kinaupagahan ni klase ako. Nag-chat ako kay Tita Girlie, sabi ko, Ne, kamusta po niya ako si tita? Nagbabiyahe ako kayang kapauli. Aloy-aloy siya mag-reply, tapos bigla niyang tig-chat sa kuya, Mayo na. Sabi ko, ano pong ibig sabihin kong Mayo na? Tati ko po niya ako naiintindihan. Sabi ko, ano po kasi Mayo na? Ipaliwanag mo po sa kuya. Sabi ko, di na nag-reply si Tita Girlie. Di ako nagtutugot kaya nagdiretso ako hospital para ma-confirm. Pag-abot ko ni hospital, pag-iling ko kang sideline sa ano. Mayo na talaga. Ano ba ito feeling na nawaran ka ng parang mama? Tigahag ko siya, sabi ko, mainit pa man nga ako ang braso ni tita, baka mo, di ba? Sabi ko, baka pwede pa niya ako. Tikas ko siya sa forehead, mainit pa. Tapos tig-hold ko ang kamot niya, pero wala talaga nag-response dito. Mahalas, ano mo itong feeling na biglang nagkuha ang mundo mo kang biglang naging silent. Kumakulog na ni para sa ko, mas makulog sa magwarang ni tita. Sabi niya, iniisip ni Pato niya ako si Mamaya. Nailing ko na nag-uulay si Mamayang tsaka si tita sa video call. Yun na palang to ang last time na madadagog ko ang boses niya. Naghanap sabi ni Mamayang kay tita na di ka na niyo ako magparataram sa nag-video call kasi sila. Di ka na niyo ako magparataram napapagal ka maghangos ka. Hinahanap ni tita si Papayang, si Mamayang. Iyon na palang to, last I love you na madadagog ko sa inyo. Tapos, ano mo itong feeling na every time na may mga kaipuan siyang isend, Teacher Janice, kasi teacher na ang tawag niya sa kuya, sabi niya, pa-translate naman o, pa-edit naman ako kani ate. Lagi niya tigsasabi sa kuya na dapat magtapos ka ha, na dapat paka-graduate mo, tabangan mo sila mamit daddy mo. So, masasabi ko talaga na tita is the best. So, kung yan, dawa mamundo, magmaman kami sa court na
bago siya nagadating, accept niya si Jesus Christ as Savior. So, yun lang po yan. I love you so much, Tita, and we miss you so much. Thank you, Janice. Ngayon naman magbibigay ng kanyang mensahe si Jessa. So, ano po, spoiled talaga kaming marinig dito. And, di ko lang ina-expect na ang first eulogy speech ko sa iya. So, sinurat ko din sa notebook na tinaon niya sa ko. Ang speech ko kasi, sabi ko, sisuraton ko kasi para dire-diretso pagbasa, abo ko mag-ibig, abo ko ano. So, sabi ko din, to my best friend, my tita, and our Santa. So, para po sa kaaraman kang gabos, my tita Glenda was one of the kindest people I've ever known. She always put others before herself and showed so much generosity to everyone around her. Her heart was full of love and compassion, and she never hesitated to help those in need. She was strong and brave, even through life's challenges, and she faced everything with faith and grace. Her kindness and strength will always be remembered and cherished by everyone who knew her. So, to be honest po, hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Ang dami pong gustong sabihin, ang daming gustong gawin, pero lagi kong tanong sa sarili ko saan ba ako magsisimula. Naalala ko pa dati, kapag may problema kami financially, lagi siyang nandyan handang tumulong ng walang sumbat. Lagi niya rin kaming ini-spoil, mapamaterial man na bagay, pati sa pagmamahal, lahat niya pinapadama niya sa amin. Lagi niya rin akong pinipigyan ng bag kapag may bagong bili siyang bag. Pero hindi niya akong tigsasabay na mag-itig kami, tigbakan akong bag. Tatawag ko sa iyo. Tuwing Pasko, hindi pwedeng walang gift. Kaya nga ni Tita Santa kapon mi dyan. Kung tawagin namin yan. Pirmi siya nagkikreate ng GC para maaraman na ang mga wishlist ni. Lagi niyang pinaghahandaan ng Christmas. Excited siya lagi kahit minsan wala siyang regalong matanggap. Mailing niya lang kaming magma. Okay na yan sa iya. Grabe siya kung magmahal talagang spoiled niya kami sa lahat ng bagay. Parang anak ng ang turing niya sa muya. Kapag may mag-birthday, Mother's Day, o ano pa mang celebration, lagi siyang excited. Lagi niyang pinagpaplanuhan kasi gusto niya maayos at maganda ang maging flow ng program namin. Siya ang gagawa ng group chat para makapagplano kami ng secret kasi gusto niya laging may surprise. Ganyan siya ka-generous, ka-caring at kalabing tita sa kanyang pamilya. Kaya sobrang hirap talaga pinawala ka na tita. Sobrang laking po ang nainiwan mo sa amin. Pero kahit wala ka na, mananatili lagi ang pagmamahal mo at kabutihan sa amin. So, lahat kami tigran niya sa iyong pagkawara. Ang nagiging conversation mi kaya, Tam, ready mo ka sa diri mo, ha? Sa kuya tinutugod gabos na gusto niyang mangyari kapag naganap siya. Gusto niya ang flower, may yellow. Gusto niya ang pamilya niya. Pag nilubong siya, color yellow ang badog mi. Mahirap tanggap po na araw na kataon nagiging conversation may puro na last will and testament. Pero doon din nakita ko kung paano mag-work si God kasi I pray to God sincerely na pagalingin si tita every prayer night. Pinagpipray mi siya na Lord, pagalingon mo si tita at pakasugon mo ang faith niya sa iyo. And duman ko din masasabi na grabe, sinurrender niya ang buhay niya sa Lord. Kaya maugma din ako na aram kong day na siya nasakitan, no pain na siya kunyan. And mga last will kaya na sa mga aki niya, na hanggang sa huri sandali, mga aki niya, piniisip niya, pamilya niya, na kapag naging successful na kami sa buhay,
Di milingawan ang mga tugang niya, si Mami Jane, si Nini. Spoiled minasinda. Pati ang mga aki niya, ituring ni mga tugang. Mahirap po lang tanggapon kasi we're planning to attend a concert ng Hillsong London this November 23. Kasi sabi niya sa kuya, gusto ko mo daw makadala ng concert, maka-attending worship song. Tapos nagpakala ko kaming ticket. Dapat magiging first family na gathering na mag-attend kaming concert. Pero dahil na mangyayari kasi kapiling niya na si Lord. Grabe lang kaya kadakulod siyang plano. Di pa nga niya ako na birthday. Excited yun, pero may maapot niya sa kung anong gusto mong regalo. Kadakol yan plan sa kasal ni Ate Nes. Excited siya, pero may sabi niya, gusto ko gabos ka mo ma-intermission. Gusto ko gabos kita maugma sa kasal ni Ate. Tapos sabi man sa kuya, tita, ito talaga last conversation, minaday niya na talaga kayaan sa diri niya. Itong feeling na nagpapaalam na siya sa kuya, sa mo, nagpapaalam na siya. Mahirap lang tagapon na dawati grade niya lang kami na mawawara siya, makulog pa din isipon. So, sa ano po, iniyong 2025 na iniyong maraming silent battles na nilabanan. Maraming binigay na pagsubok si Lord, pero doon ko pa rin nakita kung gaano siya mag-work. Kung paano magtiwala in the middle of the storm. So yun lang po. I love you always, Tita. You will always have a special place in my heart. And you will always be loved and never forgotten. Love na love, Mika. Yun lang po. Thank you, Jess. Ngayon naman po, pakinggan natin yung message ni Brian Noel. Kaya lang po ay through video call po. Kuya Boy, nakamute ka. Kuya Boy, nakamute. Naka-mic. Oo. Sige na po. Pare na rin. Makakapang-ibilaw ka rin yun. Naka-mic ka. Naka-mic ka na. Oo. Nagtatanong pa baga si Jisa? Okay na, naka-mic ka na. Nagdadalan ko ng live, akala ko. Ano na? Sige na, go. Ano yun, nadadangot ka ko? Oo. Ha? Iyon na. Paano ko daw di pupunan na? Paano daw tayo? Marina Banggis, sa mga nagdyan, sa lubong ni Tita. Makulugon sa, makulugon sa dagan. Hindi ko talaga matangitan matanggap na tumara na si Tita. Hindi ko maka-move on, lalo na sa may pinag-urulayan na kami kayaan na mailingan nga kami sa Japan. Masasabi ko lang na, salamato na baray. Sa
inispoil mo kaming gabos na magpipinsan. Mayo man ko makapawi naman yun sa imo ta. Mayo ka na siguro. Kapit, tapos kayin yun. Siguro, yan na lang na. Naman kung magiginibo. Kung ang doktor nga ni, manang naginibo, para isalbar lang ang buhay mo. Ako pa daw. Ito, lalo na, sulo lang pa hindi. Tayo man lang kung maranihan. Kaya, tayo kung pundong video call. Ikatong si Tita tong putyan eh. Ako mataro. Si Tita tong nagsaro sa nagpapakusog kambon ko talaga, lalo na kang nag-a-apply pa lang ko paigi sa Japan. Si Tita tong ibang taong susuportahan ka daw aram ko man sa diri kong maluyaman ko. Pinapakusog naman sa ng bot ko. Pero niya pinapaintilis at sinasabi sa ko na isipon mong sa mami mo, si daddy mo na kaipuan matabangan no. Kaya nagsikap talaga pong makahali dyan sa Pilipinas kami ni ate para matabangan, lalo na ang na kumbaga kung ano tong tinatao mo sa ko, iano ko man sa mga pinsan ko. Kaya talagang sobrang mahal. Nagpadara kong ito yung tong balikbayan box na to, maimpamati lang na sa mga pinsan ko na bako kong na itong bako itong day kong maimuto na pinsan daw sa mga barkada ko aram yung nindo na bako itong day kong maimuto lalo na ko igwaman ko lalo na sa mga mabuot mas ako kaya yun siguro magagay na lang talaga dawa makulugon man sa buot hanggang ngunyan magabatan sa dagan. Halos natutulala ako habang nagtatrabaho. Masakit ito, gusto kong pumuli para mailing ka sa personal dahil sapat ang video call pulugon sa puso. Mas makulog pa kaysa sa breakup na mawaran ka talagang bata eh. Mas makulog ang mawaran ng tita na nakasanayan mo na garo mo na magurang ang tunay. Salamat sa gabos. Dahil ko lilingawan si gabos na sinasabi mo sa ko, advice mo. Mayo mo kung makabawi na sa'yo mo yan, sa mga tinabang mo, siguro sa mga aki mo na lang. Sa gabos sa mga pinsan ko. Yun salamat naman. Tapos Ayun, maraming salamat kay Brian kahit na nasa Japan siya. Ang hirap na nagdadalamhati ka tapos hindi mo makita yung mahal mo sa buhay. Ngayon naman po, bigyan natin ng oras na magbigay ng kanyang mensahe si Mama Yang para sa kanyang nawalang anak.
Bigyan lang po natin ng konting oras kasi napakabigat naman talaga para sa isang ina na mawala ng isang anak. Si Mama Yang po is nasa kwarto, not feeling well. So, nag-prepare na lang po siya ng message para kay tita. So, kanso bago po kang naiiling ko si Mama Yang, sabi sa ko ni Jinky, inapot niya si Mama Yang, na ano ka na naman, Mima, ta nag-iibi ka, iyan palang ta nagigibo siyang messages para kay tita. Ini po sa message niya. Kadakol ako gustong sabihin aki ko. Pero di ko kaya mag-aram-aram. Ito po yung message ni Mama Yang para sa kanyang anak. Kadakol ako gustong sabihin aki ko. Pero dai ko kayang aram ko, padangaton mo ako. Maray, kaya tinios mo na lang ang kulog, ta habo mo ako maghadit, ma-stress. Makulugon ko ta sa buot, pero kaipuhan ko tanggapon, para madiskasuhan ka na sa kulog na namamatian mo. Aram ko, kapiling ka na ni Lord. Kaipuhan ko, tatagan ang buot ko para sa pamilya mo. Mahal na mahal ta kaaki ko, na minsan dai ko mawawara. Minsan dai ka mawawara sa samo, sa sakuyang puso. Itang ayuson mo. Yun lang po ang message ni Mama Yang sa halipot pong mensahe, pero dama natin yung sakit na nararamdaman ng isang ina. Ngayon naman po, tinatawagan ko po si Ate Jing para naman sa kanyang mensahe sa kanyang kapatid. Diyos maray na banggit po sa kapos na yaw naglingon yan para magantabay sa samuyang ginigibong parang sa samuyang bunsong tugang. Ako po ang pinakamatuwa sa samuyang apat. Kaso bago nag-iisip akong mag-gibo ng message na para kikliya, pero talagang mayo akong nahaman na dahil ko man sana nag-gibo ang gusto kong gibohon. Bilang mato ang tugang ni Glenda, samuya kaya siyang pinaka-close talaga sa ko. Maski po sa mga aki ko, kung ginisa, gibuboy, hanggang sa talagang mas close nga ni sindakitita niya kaysa sa kuya. Kaya talagang ngunyam pa lang namamati ko na ang kakulangan ng talagang mamamati mong kulang ang mingon yan. Dahil sa mayo ang presensya na samuya gunyan. Lalo na kang mga nakaaging bulan, medyo pagdidisregard ko ang mga message niya sa kuya kasi nga ni talagang dahil ko gusto ang mga message niya, dahil ko matanggap. Pero minang sinasabi na, ate, talagang ngayang gustong ko mang maglaban, dahil na ngayon ko tinatantanan ang mga bukol ko.
Kadakol siyang mga sinasabi na minsan pigsisinmod ko lang, di ko siya pigre-reply kasi di ko din maaraman kung anong i-reply ko sa iya. Di ko arap, di ko maano kung paano ko baga papagiano nang namamati niya. Minsan nag-i-emoji na lang ako kaya kung anong talagang, minsan sinasabihan ko yung pumundo ka daw Glinda, para paligsukon mo. Pero minsan masabi yan talagang ngayating namamati ko ngayang, dahil na ngaya ako mahaloy, sabi niya. Sabi ko, pumundo ka ba yan? Minsan ano kaya, di ko pigpapansin mga pirang aldaw. Pero minsan panglaan mo kayang pagkaagang amay. Mahiling ako sa messenger ko, yan ang inot na may message sa kuya. Kaya kang last ulay mi sa sa messenger kang October 2, ng banggi sabi niya sa kuya. Ate, nagaano ka? Sabi ko, Mayo, nag-iirigda ta. Sabi niya, pwede ka bang makaigdi sa kuya? Ay ko di ko na talaga ngayati kaya. Sabi nga ni Chok, laga kami mapa-check up. Pero nga kung may gibo ka daw, sa agang amay na lang. Sabi ko, ano man tayo, papaaga mo pa, ngunya na, madyan ako. Sabi niya sa kuya, sige nga kung talagang pwede ka makaigdi, magigdi ka, pero dahil ka nga maghapit ka, mama. Paghali mo sa harong diretso, kaigdi sa kuya, dahil ka na nga magpaisi kung maigdi ka sa kuya, na magpaparahadit na naman ngayon. Kundi sa parte ko man bilang lalo man nga ni akong naiipit sa mga pakiulay niya sa kuya na kesyo. Kung anong mga pigpapararant niya sa kuya, gusto niya, samuyang duwa lang, dahil ko na paaram kinesa, ki mama, makulogon na marisabot, pero minsan kaipuan ko din sunod dun minsan, ang gusto niya, talagang pag dahil ko man na niya, natampo man siya sa kuya. Dahil ko aram na, kang Webes na banggi, yun na pala to ang huriming pag-ulay na talagang itong nakapag-ulay pa kami. Kasi pagbalik ko sa ospital ng Biyernes na aga, dahil ko na din siya makaulay kasi talagang hinihingal na siya. Kaya sabi niya, pag narurumduman ko ang mga kang biglang mawara si Glenda, narumduman ko si chat niya sa kuya, pigbakrid ko kang September 28 ang chat niya sa kuya. Palanday ko ito masyadong pinansin, pero ang chat niya sa kuya pa lang kang October 28. Ate, day ko na talaga kaya. Kinaulay ko na si Lord. Sinabi ko sa iya, natanggap ko na siya nang bahala sa kuya. Kung pwede nga ni, pag nagturog ako, day na ako magmata. Pero nga pag nahihiling ko ang mga aki ko, pero day ko pa kayang bayaan. Kundi abo ko man nga magpaataman sa Indo. Kasi si Prince nga ni atamano na badagdag pa ngaya ako. Habo ko nang iya kamong pagabatan pa. Sabi niya sa kuya, ate, ang mga aki ko ika nang bahala. Ituring mo siyang sa diri mong aki. Sabi ko nga ni, sa isip-isip ko lang nga ni, ina naman si Glinda, mga chat na naman ka niyon. Aram niya man akong garuno ko kapadangat ang mga aki niya. Talagang perming, sabi siya, tatakot na siyang magturog kasi kinaulay na daangan ni si Lord na kung pwedeng dahin na siya magmata. Kaya minsan takot na siyang magturog kasi baka talagang pag turog na dahin na siya magmata. Pag kang time na dinarami siya sa BMC pagbalik ko sa iya, halos na ko talaga maanong paglawagan mi siya duman medyo nakakaulay mi pa siya pag utro ko balik duman. Nakaano na siya, may mga tubo na lalong magabat ng maris sa pagmad. Pero pag narurumduman ko ang chat niya sa kuya, natanggap niya na hanggang dyan na lang siya. Iniisip ko na lang na talagang siguro hanggang dyan na lang siya. And maugma din kami dahil aram kong nasa piling na siya ni Lord and mayo ng pasakit duman. Tapos kaugmahan na lang mamamatian niya duman. Ini si Glenda kaya talagang gabos na halos siya ang talagang may kakayanan magpaugma sa muya. Sa ngunyan, di ko aram sa mga maarabot na kung talagang permi nang may pagbabago dahil mayo na siya. Pero pinipirit mi lalo na ako na matuas sa muya. Si mama, permi na tinutugon kayo sa kuya na permi mi nga si kasuhon na talagang nagpaparamati-mati man sa kasi papa.
Basta dahil aram kong maugma ka naman ngunyan kung nga nasa piling ka na ni Lord. And gabos na request mo sa kuya. Basta kaya kong gigibuhon ko pa din. And mas kinuwarin dahil may ka malilingawan. Ngunyan pala nga namimiss sa ka ng maray. Pag nag-aagi ako dyan sa, sa laog. Talagang iniisip ko paano daw sa aga. Pag uruli, may paghali sa naga. Dahil ko hanggang ngunyan, dahil ko pa talaga totally pero pipirit kong kusugan ng buot ko dahil nakaasas ako maski ang mga mag-ura talagang yung ibang maasikaso sa muya, ako dahil bilang matuaninda. Kay puwang ko din pakusuhan ng buot ko. Si Nessa na yaon sa ibang bansa ngunyan, aram kong sa panahon na iningunyan talagang nagmumundo siyang maray, lalo pa kadtong panahon na maaraman na si tita niya, pero may kong sinasabi sa iya na dahil man siya makauli sa ngunyan, tanggap ni tita, aram na ni tita mo, intindido niya na dahil ka makaka-attend sa ngunyan. Gabos na pangarap ni tita mo, aram kung kaya nindong matupad iyan. And tita, we love you and rest in peace. Thank you po, Ate Jing. Ngayon po, tinatawagan ko si Ate Girlie po para magbigay din kanyang mensahe sa kanyang kapatid. Maray na bang isa gabos? Kaya ko daw. Grabe ang pagmundo. Minsan ganyan. Aginday. Ako kaya si kaibahan niya kang siya nawara. Ako ang bantay niya sa ospital. Ako ang mangulito niyang bantay. Naiiling ko siyang nagsasakitan abang kulit ko man sa mga nurse. Sabi ko, nurse, asikasuaman asa ko yung pasyente. Nasasakitan siya maghangos. Sabi ko kung pwede, sabi mo man sa doktor na tabangan man na itong makaturog ta. Day na siya nakakaturog. Kaso nakukulitan man sa kuya si Ginday abang kulit ko da. Sabi ko, ano kaya ako magparahiling? Kaya sobrang abang kulit ko manabantay. Ayun lang po yan. Salamat po. Hello. So, ayun po, ang susunod po na magsasalita ay si Ate Nessa. Kaya lang po, bigyan natin ng oras kasi nasa video call din po yung magme-message. Tita, nadayaon ka. Ang August po pala, nagsasabi ka na kay Jason, kantugan mo pag nagadan ka, pigready mo sinda.
nakapaalam ko sa inyo. Ako never ko. Ako na ready. Mayo kanting sabi sa ko. Makulungan sa buot ka, tita. Pero beses ko na daw ganyan na banggi na tanggap mo na, tanggap ninda. Sana di ko kaya, di ko matanggap. Ama yun naman ko, kinuha, tita. Aram ka pamilya at kung gaano kita mag-document, di ko kayo puwan mag-explain. Kita bagang duwa ang Gina at saka Karen nila mamayang. Kita duwa kay Iban, Ninda Sarong. Makulungan sa buhat ko na maski makaputan ko ang kamot mo na ko mag-ibo. Gusto ko mag-uli. Makulungan sa buti. Tanay ko ano ang gigibuhan ko. Naaraman ko na lang sinabi sa ko ni Mami, tig-2 beses ka na palang tig-revive. Paano ka may malay ka pa yung nagsabi sa ko na malain kang namati. Pero may kitang magkaulay, naiinat pa sa alarm ko para magpukaw sa ko. Gabos na plano ko, mayo kitang sikretong duwa. Gabos na sibot sarong kitang duwa ng paplano. Tano kang nasasakitan ka na di mo man lang sa ko, t-share. Dito ka man lang na comfort. Pero yung iniisip na di ako mag-stress sa imo, di mo aram. Ako man stress ang namamati ko. Pero di mo ako tigalat. Dapat mo plano para sa kasal ko. Di pa nga niya ako nag-iisip ko ano kasi kasuhan. Gabos na si kaso mo na tigre-remind mo na ako. Sabi mo tamo. Maria na ikakasal na ako habang makusog pa si mama yan siya kasi papa yung ma-witness mama ninyo. Pero paano ka na yung ma-witness? Kaya ko pa ako gustong ibo, tita. Nagpupun pala maging maayos ang trabaho ko, pero may ikaw ang nagtataos ako. Naiwa ko na ako. Pagkakitang pagkakataon na ako naman ang mag-give back sa imo. Hanggang ngayon namumungan pag-inari ako na. Namimis mo ang mga chat mo sa ko dito. Ayun, maraming salamat, Ate Nessa, sa iyong mensahe. Ngayon naman tinatawagan ko si Yen Yen para magbigay ng mensahe sa kanyang mami.
Diyos, maray nabanggit po sa inyo gabos. Ako po si Anama Kansaguyang, aking ina si Glenda. Kaya po, makulag po sa buot ko. Na mawaraan ng aki. Tapat man lang yan. Ibaganian mundo ko. Pero tinios ko na. Ngunit taaram ko na ang sayang kamatian sa buhay niya. Iyo ang fundamental kan sayang pakawara digdi sa kinaba. Kaya po, bilang magurang, dahil maali sa buot na mawarangkan ni sarupake na mabuot maranga-danga sa samuya. Paglidigitan sa samuya, ako ang dinudulot-dulot kayan. Kung kinapugos ako, hinaadokan ako, dispis madamay sa iyang ina. Kaya po, makulog ko sa buot ko. Ning huli, yun na nga na yan, mautrok o na mayo na iba na nawara sa buhay. Kaya po ako nagpapasalamat sa Diyos na napigpadiskansuhan naman siya. Kaaram po nindo gabos, may mati. Pero iyan, saro lang iyan na fundamental sa buhay niya. O iyan ang sa iyan ning kasaguran kan sa iyang pagkakadaan. Kaya po, sa mga aki ko, anas man mapubuot, marespeto sa samuya, gabos. Kaya, iyon lang po yan ang masasabi ko sa Indo Gabos. Salamat po. Salamat po, Papa Yang. Si Yan po is hindi niya po kaya mag-message. Kaya po, tinatawagan ko na lang po si Tito Jukes para po magbigay ng kanyang mensahe sa kanyang asawa. Hello po. Diyos marahin na bangi po sa Indong Gabos. Lalo na po sa mga pinsan po ni Agom na nasa hari pa pong lugar. Ali pa po sinda ng Ragay. Hindi po sinda para makisumaro po sa samuyang kamundo na ano. Masasabi ko lang po kay Agom, sobra po siyang mapagpadangat sa mo. Bako lang po sa samuyang pamilya, mga pamangkin niya, lalo po sa iyang magurang. Kasi po sa ibang tao, masyado po siyang mapagbigay, palabati. Sabi ko po nga siguro, pangit po siguro talagang mabuot na tao, di ko patulos ni Lord. Salamat po sa mga pamangkin ni Agong, mga tugang po na mayong sawa na nagsusuporta sa muya, puon kang pagmati niya hanggang sa ospital, hanggang pag-abot digdig, sobrang sakripisyo. Dawa. Minsan may akong nagiginibo dahil sila nagpabaya. Talagang ginibo ninda ang Gabos. Ako ginibo ko man po ang Gabos para kay Agom. Hindi siguro po abot na lang po talaga siguro diyan ang kapalaran niya. Sana maugman na lang po siya sa piling ni Lord. Salamat po.
Thank you po, Tito Jugs. Ngayon po, to give tribute po sa ating minamahal na si Ate Glenda, meron pong hinihanda ang kanyang family na audio-visual presentation po, photos and memories of her po when she was alive. Ngayon po, habang inaantay po natin, maraming salamat po sa lahat ulit na dumating, yung galing pa pong Ragay. Salamat po sa pakikisumamo sa amin at pakikidalamhati po sa gabing ito. So, inaanyayahan ko po ang lahat na panoorin po yung audio-visual presentation po. Andito po yung TV sa unahan. Yan po. Thank you.
Hindi ganyan. Let's go. Hindi ganyan. Bakit ngayon ka lang? Yun po, maraming salamat po sa lahat ng nanood. Yun nga po, tulad ng audio, video presentation, sa mga pictures and videos niya na lang po natin siya makikita. Kasi she is no longer with us. Ngayon po, para po bigyan tayo ng final message and closing prayer, tinatawagan ko po si Pastor Franco para po magbigay ng comfort and thanksgiving po. Muli po, nagkapasalamat kami sa bawat isa sa ating nandito. Hayaan po natin na tayo po ay patuloy na gabayan ng Panginoon. Tulungan tayo na mas maunawaan pang lahat ng bagay na sa ating Glenda ay talagang wala na. Pero ang mahalaga po nito ay kapiling niya ang ating hong Panginoon. Kaya po sa gabi pong ito, sa ating pong pagtitipon sa huling lamay ay lubusin na ho natin at bukas po ay sama-sama rin tayo na ihahatid sa ating Glenda sa kanyang huling hantungan. Tayo po ay manalangin muna bago tayo tuluyang magtapos. Let's pray, Lord. Muli, salamat po sa inyong patuloy na pagkalinga at pagmamahal sa amin. Hayaan niyo po, Panginoon, ng inyong mga salita ang siyang patuloy na maging kaaliwan namin, Panginoon, ng pamilya natin Glenda. And Lord God, patuloy niyo kaming gabayan, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy niyo pong pangunahan bawat isa. At hanggang sa bukas, Panginoon, na muli naming paghatid kay Ate Glenda sa kanyang huling hantungan, patuloy po nakasamahan niyo at guide niyo po kami, Panginoon. Lord, salamat po sa bawat isa. Salamat po sa inyo pong salita. At muli po, pagpapala ninyo ang aming hiling, Panginoon, sa bawat isa. Nandito, Panginoon, patuloy na nakidalamhati sa pamilya ni Ate Glenda, Panginoon. Salamat po na kayo ang patuloy na nanguna at nagbigay sa amin ng kaliwanagan sa mga bagay na kung saan hindi po namin kayang maunawaan, Panginoon. Thank you po muli. Kayo po ang Diyos na hindi nagkulang sa amin kahit kailan. Hindi po kayo nagkulang. Ito po aming samot, panalangin namin. In Jesus' name we pray. Amen. So, ayun po, maraming salamat po, Pastor Franco. Ngayon naman po, yung gusto po palang sumama o makilibing po bukas, pwede po kayong pumunta po sa Naga sa Santo Niño Memorial Park po sa Balatas. Mga 11:30 po yung alis dito. So yung kung gusto man pong sumama, doon po yung libing po ni Ate Glenda. And ngayon po, para tapusin po ang ating program sa gabing ito, tinatawagan ko po ang ating praise and worship team para po sa closing song po natin. Pastor Franco, pwede sabi ko ulit na lang. Okay. Pwede.
No song. No song. Sa mga oras na to, inaanyayahan ko ang lahat na kami samahan ng mawit. Kung alam niyo po itong awiting ito, Lord, I offer my life. So, sa kahit mga gantong sitwasyon, still, Lord, we're here to offer our life to you, Panginoon. We're still here, Panginoon. We humble ourselves and we still to praise you, Panginoon, sa kahit ganito yung mga pangyayaring aming pinagdadaanan, Lord God. You are loving God, Panginoon, and you still remains, Panginoon. Napakabuti mo, Lord God. In all of my praise, my heart and my hands are lifted to you. And Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory, Lord. I offer my praise to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, we offer our life. I offer my life to you. Everything I've been through. Open our eyes na, Panginoon, sa mga bagay, Lord God. For your glory, Lord, sa mga bagay na hindi mo maunawaan, Panginoon, kung bakit na lang ito nangyari, Lord God. Remind me, Panginoon, na ihapon na ang aming sarili, Lord. Na ikaw pa rin ang lubos na makapulihan, Lord God, sa aming sarili, Lord God. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. To God be all the glory po. So, ayun po, maraming salamat po sa lahat ng nakilamay po. At sa mga, ano po, meron po tayong snackan, baka po hindi pa po kayo kumakain, meron po dito. Hingi na lang po kayo sa mga nag-iikot.
At sa mga uuwi po, mag-iingat po kayo. Maraming salamat po sa lahat. To God be the glory po. Amen. After kang pagkakanta.